Yun, alright guys, sa mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Dito tayo ngayon sa Anolid, Mangaldan. Yun, dito tayo sa coffee hub. Yun, no? Ito yung client natin guys. Ito yung menu nila. Yun, sa mga malapit lang dito sa Saipan, pwede kayo magpunta dito. Dami nilang menu guys, lupit. Ganda pala dito, dami mapagme-merienda. Diba? Stick coffee hub, coffee, tea, snacks. Diyan Camila. Tao po. Dito na kami. Dito lang po ito sa papunta sa subdivision. Yan guys, yung asawa ni Yorino. Gaunitan sir. Pinakanday ken. Top breed. Umilas na anak tuya ken. Walura. Yan si Sir Jude. Yun. Shout out kay Sir Jude. Benta na lahat ng tuta nila. Yan na Kapit na. Diyan lang. Cancel. Matibay yan. Uy, paska na ito ka na. Nasasakitan na. Walang hindi ilak kay Urinus. Kanya ako liya eh. Alright, lock and load.